tayong package. Ang laki. Gusto ba natin to? Gusto natin to. Ang gandang magbukas ng super laking balikbayan box galing sa mga subscribers to guys. Oh, kita mo? Yung mga dati nating subscribers, ano na eh, bale, isang taon na yata na hindi nagbigay. Ngayon na ulit. Sorry. Nabilang lang kung ilan yung tagal. Gaano katagal na hindi nasundan yung mga package nila. Nako, sabihin nila, nako, ito naman, umaasa. Ay, umaasa po talaga. Hindi. Kasi, alam nyo, super mabait yan sila. Grupo ng mga mababait na followers natin and subscribers sa YouTube na nasa Aremica. Nasa US, guys. Okay, so ang tibay ng kanilang pagsara, oh. Ang tibay. Ang tibay, grabe. Wow, gusto natin to! Yes! Wow! Wow, ano ito? Ala, may plastic. Dumikit, ayan. Oreo agad. Ah, Oreo. Bakit ba may Oreo pa? Marami pong Oreo dito. Hindi siguro nila alam. At saka syempre, alam mo na, kung ano yung available na gusto nila ibigay. Aba, mahal yan ah. Oreo ah. Ayan, okay. Nagbutik ito oh. Mga cereals. Dami. Nabutas ah. Wow. Wow. Ito butas. Dahil na sa hunting na? Butsilyo. Sus, daming cereal ah. Oreo na naman. Wow. Yes. Ay, coffee. Ito yung coffee hinahanap namin. Not available in any malls here. Ay, naku. Out of stock sila for how many months na kami naghihintay. Wala kaming mabili na Folgers. Ay, salamat. Alam nila na yan ang talagang ginagamit namin noon pa. Kaya, no other brand. Always na. Dalawa na. Patong coffee mo. Ang daming cheese. Dami na namang cheese ah. Wow! Ang daming cheese! Daming corn beef ah. Wow! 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 Ang mahal nito! Nagtanong na ako nito eh. Ano? Mga magkano na yun? Mahal eh. Basta libo eh. Ang vitamin C. Fish oh. Wow! May spam! Ang mahal. Sumabog oh, sumabog. Nay? Ano ba yan? Pagbagsak ng karton siguro, Ala! Pinulong-gulong yung luwa nila yan. Eh mabigat eh. Meron pang melatonin oh, pang patulog. Ayun! Inom hindi makatulog. Inom yan. Huwag naman. Ala! Huwag ganun! Basag. Ayos eh. Ano naman yun? Buti nga hindi nabasag. Dito mo pa babasagin. Oh my God. Teka. Ganda na may Lagyan mabasag. natin dito itong mga babasagin ba lang? Tako, delikado dyan sa ano, baka maano yan. Hindi mas lalo dito. Hindi makita dyan, masipkarok mo. Dito. Meron ko, isa lang dyan. Corn beef ito? Corn beef oh, iba lagi ito. Meron din ganyan dito. Marami ganyan din sa BQ. Sus. Fish oil. Vitamins. May coconut na naman. Ako nilagay sa sarili kasi delikado eh. Delikado. Ay, ang daming tuna! Uy, grabe! Oh my God! Daming vitamins! Wow! Grabe, ang daming vitamins! Vitamins! Grabe, dali na! Grabe, grabe! Wow! Oh my God!
Daming cheese. Chicken. Na, corned beef. Spam. Multivitamin. Daming peanut butter. Wow. Grabe. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Di ko na na-mention ang pagte-thank you. Grabe, ang dami. Dami-dami na naman. Grabe, ano ito? Ha? Gamot? Ay, yung gamot sa mga kung may mga muscle pain. Maganda ito. Maganda ito. Ang dami naman ng ganito, Syria. Ilagay mo na sa stand. Ilagay mo na sa stand. Ang dami guys, oh. Grabe, ang dami. Yung mga hindi namin maubos, yung mga hindi namin magamit guys. At yung iba na sumobra, ay sobra-sobra eh. Ang dami oh. Eh, mamimigay din kami. I-share namin doon sa mga pwede naming bigyan. Okay. Yun, nakita nyo? Thank you so much. Thank you so much sa mga followers, subscribers na so kind. And sige, at keep in touch na lang kayo. Thank you so much. Thank you so much sa walang sawang support. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Mga subscriber natin dyan. Salamat. Thank you so much. I love you guys. God bless us all. Bye-bye. Nako. Tingnan nyo naman yan, daming grasya. Oh.